ZALORA package from ZALORA. Ito po ang order namin is worth 10,599. Thanks to ZALORA for sponsoring this. Ano? Dahil sa ZALORA, maghiwalay kami ng asawa ko. Kakakasal pa lang nila. Let's unbox this. Let's unbox this. 3, 2, 1, go! Ay, grabe! Ito kagad. Uy, legit. 10,500 na. Kagina 9,000. 10. Dito na po natin makikita kung gaano ka-legit si ZALORA. Grabe mo. Klarong-klaro na, parang pang Divisoria. Uy, legit nga. Uy, legit. Kanang leather. Leather lang. Legit as fuck. Guys, tignan nyo naman, no? 10,599, kabila pa lang. Magkano kabila? Sa Ang kanan. kabila naman mas mahal kasi ibang size. Mas mahal yung kabila. Ito 10,599 kasi size 43.5. Yung kabila 46. Bale mas mahal siya ng 3K. Bale itong kabila is 13,599. Pag sinuot mo ito siya, kailangan lagi nakatago. Panahalos kaninting, eh. Alam mo Mga atay kong kising. Guys, sobrang ganda. Hindi ko alam kung ibebenta ko pa ba to. Hanggang magkakapirmahan kami ni Smith. Bali ngayon, papunta kami sa tindahan. Gagawa ko ng rason para hindi mapagalitan.